this is Luke, my nephew, and for today's video, sasamahan niya ako to open up my iPhone! My new iPhone 12 Pro Max. Yes. With... Yes, ibaliktad. No, tama. iPhone 12 Pro Max with 256 GB. So, yung ginagamit ko pang film ngayon is my iPhone 7 Pro? iPhone 7? May iPhone 7 Plus pala. May iPhone 7 Plus. Nakalimutan ko na. So, ang ginagamit ko pang film yun is my iPhone 7 Plus. At maganda naman yung camera na ito. Pero kung hindi lang nasagasaan tong cellphone ko na to is hindi ko siya papalitan. Hindi ko nasagasaan. Yeah, nasagasaan. So, eto na siya. Guys, yan na po. Thumbnail, pang Yes, thumbnail. Smile. Pang thumbnail yun. Mamaya. So, game. I-open na natin. Look, And are you ready? Ito na yung mismong box. box. Ang iPhone Pro Siguro Max po vlog na Gold. naman po yan. Gold. Kulit ni Luke. Ito eh. Tapos, dito yung yung mga specs niya. Meron akong second voice dito. Ito na. I-open na natin. Happy ka, Luke? Ito na siya. Oh, look. Ang galing, ang daming camera. Ang daming camera. Susul oh. Totoo nga, ang daming camera. Totoo. Wait lang, Luke. Patingin. Hmm. Tingin naman. Daming Ay, ang ganda nung ano niya nung likod. Parang meron na siyang case sa likod. See? Hindi ko alam kung kita nyo, pero ayun, naka-indent talaga yung ano niya, yung likod. Kita nyo ba, guys? Ang ganda. Nung likod niya, parang may glass. Tempered glass. So, ito. Kapag tunay na phone, so, ang ganda nung ano nyo, gold oh. Kita nyo yung gold. Kita yung camera ko. Yan. Sobrang ganda nung gold nyo. Wala, may fingerprint na. Wala na. Yan. Tapos, mamaya natin i-review yung phone. Ang nasa box niya is charger and ulo. sa mulang ulo, Luke. Walang ulo. Pero, ang good niyan is nagkaroon ako ng voucher nung binili ko to. Binigyan nila ako ng voucher sa Noel Liming. Binigyan nila ako ng $100 voucher na pwede ko ipabili ng charger. Kaya thank you, shout out kay Kuya Jan ng Noel Liming. Yan. Ito po sa Kuya Jan ng Noel Liming, kung ano, shout out po sa inyo. Thank you sa pa-charger, sa pa $100 voucher for Noel Liming. Oh. Pumunta na Ay, po kayo nahulog. sa... Yan na yung actual box niya. Yun Tapos lang yan. po, Wala po before siya. din po kami kayo ulit pumunta doon, go to New Zealand lang po pag nasa Pilipinas po. Ito ang... Tapos po, nasa Pilipinas na po. Tapos po, pag nasa New Zealand, Guys, so open na natin tong top. Tanan. Are you ready, Luke? Are you ready? Siyempre tayo muna yung makakita. Pero bago yan, nandito yung, ano niya, yung silent mode plus
plus ng volume, minus ng volume, tapos yung sign ng pag-open or pag-close ng phone. So, yan. Tapos sa ilalim, yan. Ang linaw, kita nyo guys. Glass siya, kitang-kita nyo nga yung camera ko eh. Diba? Gold talaga siya, gold. Sige na, ito na i-open na natin. Ito na i-open na natin, look. Oh, the iconic iPhone. Hindi pa yung naka-charge, hindi pa yung full tank. Full tank? Try natin kung full tank siya. Ayan. Oh, na-open na natin. So, bago ko siya hawakan kasi I don't want to dumiit. Yung madumihan. So, Pro Max. Bumili na rin ako nitong glass, tempered glass para mailagay ko na dito straight away. Kasi ayoko siya madumihan. Language English, New Zealand. Naka-open na yan. Kaya tayo mag-mobile Daldal wallet. Pero hindi ako mag-silpa nga ako. So next step, after you put the screen protector, yung camera protector, napaka-importante kasi as you can see, naka-indent po yung ano ng iPhone, yung camera ng iPhone 12, naka-indent. So, kailangan po siyang lagyan ng camera protector. Ito yung camera protector na binili ko. Only $6 lang po. Lalagay ko dito yung link. $6 lang po ito dito sa New Zealand. Huwag kayong bumili ng sa mga mahal. Lalagay ko dito yung link. Pwede siya. Nagde-deliver siya or papa-courier siya. So, yes. Set up ko lang to. Lagay ko lang to aking screen protector. Okay? Aming camera protector. Para super safe talaga yung ating. Itinapin mo lagi natin. Tapos lilinisin ko na po yung pinaghawakan ko ng fingerprints. Kasi sayang. Tapos kung madumihan. Kung madumihan, kaya po. Pero look mo. Naisipan ko. Tapos. Yan. Lalagyan ko na lang po siya ng cases. All done. Guys, thank you for watching this video. I hope you like this video at sana na-enjoy niyo. Thank you sa pag-watch ng pang-unboxing ng iPhone natin. Tapos din po, Thank you very much and like this video. Subscribe to his channel and to my channel. I hope it helps. And sana po mag-enjoy din po kayo sa tour ko dito. Bye-bye! Invisible glass. Sabi po, ito